apo, kasikakin siya kanyaman apanagbiag, agkakasa kayo. Kanta tayo, iniri tayo, bakit kaya tira po kayo, napuno na linteg, iti amin na tao, at kakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kagabsat, ilagip tayo ni San Pedro Crisologo, may sa obispo ken doktor. Nalaing na mga sabat, nalaing na ano dagiti sursurat na nga nangisurusuro. At dagdalyasa tayo akas simbaan ti kinasinodo. Ti daan palagkay kaysa, palagitin lolo ken admission. Dahil ito'y kat maaramid laan, no, dendel tayo, surugan tayo, ti pagayatan ti Espiritu Santo. At kamatalit tayo ngayon, iti grasya na. Tatungod may karita na makiramot, iti na Santo na misteryo, bigbigan tayo, na iti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ina. Sika na ipaundag na paimbagam, nagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasya Sika na imay, kat maayabang nagiti mga baso, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na Sika kami. si tutugaw iti makanawan ti Ama, tapos ibabat na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasantipan na kapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Pumararag tayo. O Diyos nga mami, inaramid mo ani San Pedro Crisologo, ana idumduma ti panangasabana, ang mga kasaba may panggit iti Diyos anak-anak balin a tao, babaan di pa nang ibabayat na ipaay mo kadita ti unad ti puso mi, pampanunutan mi adi agreshat, dagiti misteryo ti panakaisalakan, piti paipaiso mi nga ipamatmat ida, kadagiti aramid mi, gapuken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagalikan ka, iti timpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Amen. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Siya ti kanumuan kadagiti nanumo at tao ti Diyos. Ngayon siya ti pinili ti Diyos amang ipakaammo kadagiti hintil. Iti di matukod a kinabaknang ni Kristo. Ken mangipakita kadagiti amin na tao iti panakaibanag daytoy nalimed a plano ti Diyos. Iti napalabas a tiyempo, inlimmen ti Diyos ang amarswa kadagiti amin na banag, daytoy nalimed a plano na. Ita babaen ti iglesia, maamuan dagiti agtuturay ken kadagiti panakabalik sa dilangit ti kinasirit ti Diyos, iti naduma-duma panakaiparangarang na. Kasto'y tinarami ti Diyos, kas mayanurot iti agnanayon na panggep na, at inumpal na babaen ken Kristo Jesus nga Apo tayo. Iti panagkipagmaymaysa tayo ken kuana, ken babaen ti pamati tayo ken kuana, at dawaya-waya tayo nga umasideg, as itatalged iti sangwanan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Isurong kanya ku Apo dagiti ipaalagad mo. Isurong kanya ko Apo dagiti ipaalagad mo. Kasano ti panangasalimitmet ti agtutubo itinadalos a panagbiag na. Babaen ti panagtungpal na kadagiti bilin mo. Biruken ka iti amin na puso, di mo ko maipalubos ang mayadayuak kadagiti bilin mo. Isurong kanya ko Apo dagiti ipaalagad mo.
Itulin ko dagiti linteg mo iti puso tapno diak agbasul ken ka. Daydayawen ka o Apo, isurong kanya dagiti ipalagad mo. Isurong kanya ko Apo dagiti ipaalagad. Si pipigsa ngay waragawag ko dagiti amin na linteg nga inted mo. Naragsaka kamang tungpal kadagiti bilin mo. Ngayon iti panangikot ko iti sanikwa nga ado. Isurong kanya ko Apo dagiti ipaalagad. Utubek dagiti panursurong, ket imutektekak dagiti pamagbagam. Maragsaka na kadagiti linteg mo, jak tulipatan ibilin mo. Isurong kanya ko Apo dagiti ipaalagad. Kasta kumamit Ibang na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na saan nga agbunga tinasaya at akayo ipidakes. Kastamet saan nga agbunga tidakes akayo itinasaya at tamailasin ti kayo babaen ti bunga na. Awan mapuros nga igos kadagiti sisikitan, wenno mapuras nga ubas kadagiti kalkalunay. Irwar tinaimbag a tao, dagiti naimbag nga adda iti puso na, ket irwar men ti dakes a tao, dagiti dakes nga adda ken kuana. Ta isawang ti tao, dagiti linaon ti puso na. Ti ebanghelyo ti Apo. Dahil ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Good evening. Pusang sa pirit mo dato kayo. Apoy tayo kami, amoy tikas tayo kumanganin. Ito prabi kunayo kami. Nanya ada pakan. Kaya may titiknik na ada pakan. Ipaangot yung aming ada partin nyo. Ano kumay. Amoy yung ada ta. Ada na kiti klase ti Katoliko na duma-duma. Di ba? Kada Katoliko nga, ore ito ilaan na. Bagamanta, ako agpamunpunta, abay Katoliko. Una po na bunya, ako nga na makinis-misa. Basta. Kada namin ni Katoliko ang unada nga, sana sumuriti simbaan, no? Ubaan, wano adag ubaan na, umay pabunyag, wano mabunyagan. Kibkibina, hindi agkasat, ada ng kibin, wano ada ng kuwan, wano saan idurdurong, inton na tayo. At nakakas niya talaga ng tao. Nga antay mo kwestiyonaran, no apay akas dyan. At talaga kita tao kasi talaga nga, sa dala umasidat di simbaan, no detay, nga basic amin na yan, nga yan ti basic na niya, nga dagpabunya plato, di ba? Dagpakasar plato. Kada na tayo, sa orag na muna ka ba, ayan na luma. Diyan, amuman ako, kung nalinis talaga nakarumpangan, sa talaga kami nakimisa no, at napabrisan na, at napabunyakan ka, at naminatay na. Kagunda ti aganak na binulam da nga, pabunyak, no. Dinuming at minatay, nagriga mo na, ibos gagan at dang. Namapaya nga kasi, dagit ibagbaga, ti simbaan ulit ti kinasinudo nga aramidon tayo. Ikatin na rin amoy ti kultura na ita west na di kultura na nga do not talk to strangers. Unada na yan. They come to church so wala na making Israel. Awan ti listening, awan pa nagtutungtong. Kumay ka na making Israel. Apag daragdag ng isimbaan. Datay yung mga Katoliko man, di mo Pilipinas, ada mo kas dyan, umay na makimisa, wag bibigyan na. Huwag dagi tayo mga tao di simbaan,
Ha mga day, do not talk to strangers sa amon apaya, nasobraan tayo mo ta, amo tayo mo amin na isa, o aglaman, biyang ti aso, ti kaaruba tayo. Sobra mo, ti pagkakibiyang tayo iti sa mahal, kanya daawan, isulit ka di, balbaliwan ti simbahan o rin ti na, iya pala sisa tayo, di mo, erogrugita idin, na ijay sisa, kakaarba, agsisinlakit, at dadanggay, agsisinaranan, nagrita mo gamin dito ita, di kasi saan ka, hamubag ka pamatyan, namurunan, agin-inloy ako kahit di pamatay, at ayong agsisina, dinardaraan, ilang ka ninyo, kung nagpabunya kayo, umaya. Agsisina ti baboy, kung kunata mo galing-galingan, orin yung mga nag-aruba kanya tayo, uray singsa, kung tayo, hamong mga kapamatyan, di ka-aruba, ay kaapaan. Nagriga. Nagriga na nga mabalin tayo maglatang aramida. Sisa uri niya. Tamo na ito kinasinudo kung kunanaan niya communion. Panaki kay kaysa. Normal kanya tayo at na natural kanya tayo dito yung Ilocano nga dapat naki kaysa. Nagkaroon na agad okasyon. Nagkaroon na agad maparte. Ako. Natay ka na o. Kunada, uwang. Nagsapaw tayo. Nagsapay, nagsapaw. Ayun kay kitaan, di ba? Abulin na din yan. Pupukpukan nyo. At ano mo dyan? Pupukpuk nung dyan sapaw. Nung at least, ada ka ikayan. At naman nakikay sa komunyo, panaki, ri-ri na. Dagdagan. Nagmali pa yung naglumang. Asupan. Pagkawagi minatay, di amuda, pagkawagi pagladladingit. Yang mari pagladladingit. Matang lamaki kapkapik, agidul-dulin ti. Tinapay, kinakaptinsin, nakapudpudot to, tasis o tabagbon ka. Damo nga rabi nga, minatay ka, siya nga, manong bulang ka, nakaulong ka, ti grocery mo. Wala, ada pang nakikay sa kanya tayo. Participation at damon pag-ipartisipan nun when it comes to church, dahil ipagbagana. Haan lang rin ay, napangka nangyawat tatun mo, pimagaw kang nalpasin, napangka, awan bibigyan mo, iti kapamatyam, basta lahat at karkaraga ka mag-imismisa nun, haan lang makikasa, halakas na di ka isimbahan. Ikinasinudo, kaya na, makikinulo, makisinaranay, misyon, anya pwede, at dami magbagana ng misyon, anya rin yung misyon, at na misyon tayo. Nagtagda kita surat yung matakay na liplito. Kaapaya, naipaganagdag na ita. Hindi pa na ang-training tayo. Da ako na, di siya ako. Yan mo pa kang ngayon din. O kasano ba di training nyo? Nasigsiglang kayo man ng pati kami inay. Kanya di ko na hanggang mo kalito ka. Saka lang mapanlagbasa ka. Saka lang awang mo di pa nakikay sa awang mo di pa. Ano magaling niya kasi dyan. Kasi nakasawa ko mama. Nagtrabaho ka dyan sa kalaumay nung kaigdang iba ko sa kalabang ti alawas ng awang mo ti relasyon nyo sa pamilya. Haan nga na sayaan. Kanya di ko na so dahil talarong eh, bagbagat nga, nabayak ko or urayan na. Ano niya dahil meeting. Lektor ko ma, ako lahit. Anyan nyaman lang komisyon, taapaya, no awan epekto na, no tilaamong ko may kaagbasa dito, yung nakakabaulan na balbaliwan, tilaamong ko may agpakomunyon, ng haawan epekto na tibiyang ko, titinala pang-akabigkan. O yung matipadian. Nakasutana ako, maya ito yung organ misa. Maya, ilipas ko amin na misa. Nalpasin, uray no sa mapuno misa. No anak matulungan spiritually, no anak ikanan Espiritu Santo, pagbalbalinan na trabaho, laan ang di kinapadi. Pagbalbalinan na trabaho, laan ang di kinalekturan, no awan na spiritual na aspect na di pa nagbiyag mo, ay mati. Di kinakulay mo kasi mong schedule na ang trabaho, kanyak makinisa tata, kaya ako mga schedule. Kanya klase di tao data, awang mati, bunga na ijikin na, ay anak kas dyan. At dahay kas dyan magkisinudo. Kas dyan ibagbaga na kinasimbaan tayo. Haan lang ka pa maawa na Kristiyano ka, makinisa ka, tungpalong maamin na sa kuramento, kundi din, relasyon pang nakikaisakin, pang nakitinulong, iti ka lang sa atin, pang nagmisyon ka, awang muking ka, kas lahat nila pa rin sa iyo, ano nila, mabalin tayo magkakararang, agtay-tayting, agagigigag tibuis,
agpas-pasting tayo mo pa nagpapasting ngam narabaw day kaya na espiritual na panagbiyak tayo. Isugarot no kutin tayo at sinugdo ko na disisa pa unagan na anya dyan salsaludsudin na no anya dali aspeto ti panagbiyak no anya ti makatulong ka na tayo kas ano ugun-unan agraman orita ka nga papadi na aramid nga ro di last week sinugdo na rin papadi di Northern Luzon may akin amyanan at pasit ti Luzon anya dali dyan kita Norte kita Mountain Province, kita Abra, nakali nga papadi, nagsisinlalutsog kami mo. Anya mo ti bagbagada niya, sinalutsog naman. Anya mo ti pakarigada nga maki langon-langon mangipag nati sinudo na di pang naki level nga makisarsarita ka na makikaysa ka na nilitat tao ay ado atin natamaan mo nga papadi ka apaya. Nung upadi ka mo ka, ada mo diri na nga siyak kita dia. At mimiting kayo, nung itong magpasyak to, wala masurot. Teka, kung bibigyan mo na kapati, yung kung nag-mimiting kayo, ngatima ko na ni Apo Pari, hindi pag dinisay kami yung kada kayo, ada kayo karote ang design. Ada may isang disko, ada kayo karote parokya. Ado matamaan mo ta, uray pa Pari ta apaya, dahil nga rin narigat ti, maki, langun na nga to na uray niya pampanununan, ay kung madi, ano maibagay. Uri na kami, nagtutungtungan mo yung dayta. Anya mo na kita'y makatulong, anya mo na kita'y haan, anya na-expectahan mo, as din ulang kanya tayo tapaya, kitaon natin simbaan, nga tata ni Pope Francis Pailaon idinulugidan, kitaon natin simbaan, na yan, nabintas, alangan-langan, kalaksidan iti, rabaw tilamisaan. Tanapintas tilangan-langan tayo, at dati ito yung nagti, simbahan na magimisa ka, mayat may kang tatayaw, di ba? May kayaw, bro. Nung nalpasan, awi din. Tanakas dyan, dapat at ang relasyon na naununod. Isunod niya kung kunan na masapong na idalan, ti Espiritu Santo, isuburat ko na nga, listening, dungag tayo. Dungag tayo, nakasagana tayo na dungag. Dungag ka na hindi kakamsa. Dungag tayo kiniya po Diyos. Dungag tayo nga adaan puso. Handang iti sa una. Nung digit na iarumaon kitong galmay sa tapno. Agsasabat tayo. Agdalyasat tayo. Kas iti magbagana. Siguro na dungag kung kuna na din yan. Kauray mo kasano kapintas na ramidan tayo. Uray ka kasano kapintas na program tayo. Uray ka kasano kapintas na kapilya kada dekorasyon tayo. No saan nga indaran, Espiritu Santo na inyag aramidan tayo. Atas ino, kawaw. Siguro nga guided by the Holy Spirit. Idaldalan ti Espiritu Santo. Hindi pa ko tayo. Nagmaya. Saan nga ang bunga tinasaya at akayo itidakas. Saan ba yung bunga tidakas iti nasayaan. Kabayaban di pa nagtutungtong, uray siya, uray na kayo. Nudagduma tinakanggadak ka na kayo, nuray tayo, agsisyak kami nga lalaki, takatungaw ko nga ron ida, ay yung ko na nagdagduma nga lalaki, kada ako na amuyo na kami ako iday, pagpag na umimod ka ti, ang ginaging ganad dyan nga pan makimis-misa, ikuyugan na kami daawang kada kakatang, daawang ilang may, daapong may, mabaot kami nga makimisa. Kita ay nagsimple nga aramid dayay, nga da kayo nga ako nag-lektor da kayong tibunga na. Dayay tibunga nga anyo na pupuutan. Uray da kayo manananan. Kita ay dalitaan na kayo. Mas kita ay makita yung ti pamilya, kita ay nyo. Gananan kita tang lolokin lula ka, tao-tao ti simbaan, automatic, anak, aging ganat ti apo at danto ng tao tumanor ang na tartao. Nung nagitihaan nga nakaisirnag, iti simbaan ti anak da. Rare, uray ka talo, ag-seminar no, ag-bunyag, ag-seminar no, ag-kasal, umay, idagitay, kung kuna tayo nga, sala sumurad, no, agdag lato. Ano yung maglaw na yan? Oh! Amana po. Siyan! Ano yung maglaw na yan? Amana po. Kung makita yung pa yung nagduma, dagito ka kabsat na dagito eh. Kasi na, hamo, ano, correct me if I'm wrong, nagduma kas na narigligat mo, pwede dyan
Ang ni pamilya. Kas na naka-iro. Tanda naman ang talat niya. Kuha ang magtalat na nun ata. Kurang gitalat niya ang Diyos. Kinudad duma sa kalaang kamang kini ang Diyos nagda ka sa pulan. Nung siraragsak yun, awanti ka sa pulang ka, kaya sumag niya po Diyos, lagsa-lagsa, lang ang tamang at misa na pa din na, ay ang nagayang misa, ay tubig ko gayang, anak pa kawanan na kami, ako, madama raang. Nakalangkwasan ka na ang bida, nagpakyaw na nga doon na ko. Ano makita na rin yan? Diyan ang anita ninyo, dahil basin na sakripisyo, na kayo tatang at datoy, bunga, dahil ditay pamati mo daapong kada nanan kada tatang da kayo mati pa nang ipagarob yung kasta-kasta na da pa nang isasarap yun o dinitisimbaan da kayo bunga na hanggang bunga tinasaya at gidanas pero di pamilya kadi nga talit ni ako Diyos kurang maadan tong tumano nga natalit kini ako Diyos iso mo na imay dati ka aroba yung nakaipil ti Biblia na mati at ako so ayun isumat lang kaya wala rin dapat mo nagsidsida kami ay kung kunanan doon ta haan nga imunod tibunga na wasi-wasi imay dati pangrubok nagset na pamati at na nakaupayan uri ito mo nagtisimbaan ay umalis ako uri lektura kaya dali nakakadula nakarap brabaho ang pamati Bada na kaupaya mo gabot hanggang na pagustot, hindi kaya mo sika gabot tirena mo ito. Sika mo susurot, nagdadaba si hanggang na pagustot, ay umalis kami nga din, ano kasta? Haan na nakaunod dahil yan, ang agbungbunga, iso nga, haan na nakaramot ng agbungbunga, naglaka na mawali na, nalaka na mabukaw. Iso nga, hanggang agbunga, tinasayat na yun, ako na Amoy iti ko na nabi pagsasakot na jay dagiti religyoso. Kaya kanong lugar, nasisimpad kanong dagiti na lugar no ada ang padi mo na matre. Di na lang takis kayo ito yung sansag. Awan mo. Awan. Isang ko na nasisimpad kanong ti lugar no ada ang padi mo no ada ang nagadungo di bagbagang nga padi no Ewan father, sayang di anak ko nagwapo. Makasawa ako mati kang ugali ni mama mo kunak mo. Laman. Makasawa ka tinatang-tangsit ni mama mo, di kami nagpalit, at least ako nasawa mo. Kasi mo na nasintod ka rin di pa ay lugar no da at padi mo na da bunga tinararat dahil yan. Baka kurang kay kararat yung man. Uno imot kailan. Kampay. Ang mga dayjay mo, mga dayjay, di ko bunga ko na nangarong dayjay. So, na kami, kasunod, limakan yung nakasinsit na kakanakan. May sa pamilya, abaya Loriana na niya, baka kung patingin akong laot na ito Tatang ko, may yahinang da, pugunting na po Cortez, Agkapsa, Jungle ni, SBT at dayjay, pati ingaganan, di Germany takta, kapsa tinudyan na amang, di ay nag-orderan di lawat, hindi na inaudi, apo ni ingaganan, may kamanunga, anak ay kapsa na amang, at may sa pamilya na niya. Pero namin ako nagkakop ng nangatahang kami mag-iin na, wis. May kantagpali ka, hanggang mag-iin na siya. Sumsumrad lang ito, nag-arupay di seminar, nag-seminarista na, kakaanak kami nag-awis. Kunti kong pula ang orot ko, dahil di ako ngalakay, na nauyong, nagtakal na lakay. Ngayon kayo pa na sisimana, nangingiwag kang napuna, panapahanan na, padalis-disan na kami, dahil pagkiwar dahil kawayan na pagkiwar di binugbaw. Nagkal na kayo. Na-strictudan dati simsimana, hindi lumaki kayo bumakagdan, pagtulpunan din ay tanga makakita dahil akong minabakagdan, di akong minalakay mo, amoy ugrata, uri lang ang linlinis dahil ay butaka, amoy butaka, pagtugtugawan na ang san pero Rosario. Itong tulog na kami simbahan ng mga pagsakasakaon na kami. Isipin ko na isumag na ang mga taati bulong tikarkarawad na.
Baka nitapirit mo sa Rosario at nandun, hindi ka magsasanto Rosario. Okay? Oo, sa akin lang Rosario mo noong Oktobre. Daras-darasin nyo pa, italayan nyo lang ang malpas. Nadaras na tayo maganda, malpas ka dati na inang nga balay. Siya yan. Sa 10 minutes mo ka Rosario yun. Dapil lang sa Rosario, so ito may isang misteryo kung may isang balay, di ba 5 nalpas na. Ang gitsa. Kung Victor eh. Okay. Hindi already basit nga kararag ang bunga. No kararag timulang na kinasaya. Hanggang na may bel bunga na. Imulang ti dakos. Hanggang nagpabaso nun agapit ka mo ti ng dakos. Nagimula ka tinasayaan ng puso. Uray ka data isin mo ko. Imulbulang data. Di mo amo na maka-inspire sa bali. Uray ka doon ti simbahan. Ngam nagdogsa! Oh my God, dogs ka! Siya mo nagdagusan, nakang gitang na kayo ang cluster, di ka kayo umaya. Aray ko. Kano dogsa, timulang, dogsa ko diyan. Numisuot. Kamayatan kayo na imula, sakit tinakong. High blood, diabetes, acidic, kurang pangat, kurang din mo ti apitan, bungkunan. Isang orang na niya di ulam, ang bunga, kunanan ni Apo Isus, nga, nudidirit ng nasayaan, tengdengge, nasayaan laan, begbag na, agkarkararag laan, isang ihulbulang mga kanayang kapanunod mo, adda namnaman, adda pang nakaisalatan, datati grasya ni Apo Diyos, iso ti apitan, nuti dengdengge ka, nadamag mo nga, kasaan ka sakit ti kanser, kasaan nga nakasumpay ti kanser, kanay madengdengge ti kanser, at iso mo ti bulmulang ka, kanser ka na. So, tinitindong, ako mamay niya, sa oti Diyos, kanta, may pagkini ang po Diyos, luwa-luwa, karkararag na agdaan ng magulit at kanser na umay ka, sirarag sa kalata. Isa nga rin di imulmula, niya nga rin di imulmula. Maawatan. Oh, maawatan. Kararag. Hangay mo upay. Nabasitin mo may, at least anda kayo. Habang damay laing umay, at dan tulang tanang nama. Amuyo ayo, nakiti pagtubwan na nung kinasayaan na bunga. Uri aglo, amuyo ti kunang nagisang mo, dali dinagmuan, naglulwa, bayat ti pa nagmula da, agapit danto nga. Iso nga naman kay agawis isangit yun, tapos agapit kay to sira nagsahan. Riti naglulwa, bayat ti pa nagmula da, agapit danto asiraragsak ko na naday siya. Iso ba, kapag kay agawis, ang abali nga, maupumay kayo, kapabay mo kinapupagi na pasita yan. Nag-aawit tayo saan? Uray-uray lang makasangit, di ba ilahaan? Namuyo-ayo, ganito di pag-aalaan na. Kasi mo nagiti sa santo. Dimdan di bundaway, ang karkararag na naupay yan. Kanya din nakasama. Nagka, pamarang, grasya, kala ituloy yung katabsa. Sabi ko matantay mahaba, tantay mo upa, dalang panamnaman. Imuna yung natin pinasaya, agipuruang kayo natin pinasaya na bukul. Addan ko lang ta, agpubo, addan to lang ta, apitan tayo. Kararaga sa pasaw. Kakabsat, kumararag tayo iti Diyos, na ama tayo, na iso ti pagtaunan, ti amin na kasakulang tayo. Dumawat tayo ken kuha na iti tulong, ken kaasi. Tapno bayabayan na tayo, tiin tayo panagtultuloy nga admisyon, iti rabaw, ti daga iti tonggal panggento na tayo, apo, dinggen, ken paraburan na kami. Apo, dinggen, ken paraburan na kami. Agpaay iti Santa Inang Iglesia, ni Santo Papa Leo, dagiti amin nga obispo ken papadi. Isuda ang ngunaan amang ipagpag na iti paruawagas iti kinasimbaan sinodo. Tapno babaen iti grasya ken panulong ti Dios, maiturong dagiti mamati iti umiso adalan, agturong iti simbahan nga awan iti mabati ken maipaspasuli. Kumararag tayo iti Apo. Apo, dinggen, ken paraburan na kami. At paay kadagiti manidadaulo ti gobyerno tayo. Tapno ipangpangruna da agitaen ken ikan solusyon ti pagsayahatan ken kasapulan dagiti napapanglaw.
may paspasuli ken magundawayan, saan ket at ibukod da akap-kapnekan. Ket sapay ababaen iti panilaw ti Diyos, taminenda dagiti problema ken issue, ti pagilian na napartak, ngem nalintek ken patas. Kumararan tayo iti Apo. Apo denggen ken paraburan na kami. At paay kadagiti pamilya iti sangalubungan. Agbalinda kuma akatulungan iti simbahan amang patanor kadagiti manakem na ayat ken nasimpet at tao ken mapagtalinaed iti kina sagrado na kas iti pagpatulad ti nasantuan na pamilya da Jose, Maria ken Jesus. Kumararan tayo iti Apo. Apo denggen ken paraburan na kami. At paay kadagiti kakabsat tayo ay biktima iti panakagundaway kalisuanin ang apektaran iti kinaranggas dagiti naglabas a bagyo ken ti Tikra. Nang nangruna kadagiti adda iti kinamyanan na paset ti pagilian. Pakairamanan iti ilit tayo. Sapay tababaen iti asik ken naglaplapusanan at tulong ken bendisyon ti Apo. Makalungaw ken mailisida ken iti pamilyada iti aming akita ti pekkat. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen ken paraburan na kami. At paay kadagiti amin minatay tayo. Nang runa kadagiti awan makalagip kadakwadan. Tapno iti Diyos a puon ti ayat ken kaasi. Akayan na ida ket makikaysada kuman ken kuana sa diay nagloryaan a paraiso. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen ken paraburan na kami. Tagulimit tayo tayo matlawatin dagiti bukod tayo abangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Tayo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo at mawag ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinigyan tayo parabunan na kami amami amanagayat pagdam dito yung unoy ni tapno agbalin kami anang pudno ang Kristiyano nga agaramid ken adtong pagkadagiti pagayatam gapunget lain ken Kristo nga Apo mi. Amen. Dios Apo kumay kumay. Tuwid at umigit awatem ina. Sa may kuman may karin.
Ti Apo, waten na kumaday ti adaton kadagita imam. Ket may payo kay daydayawan, ken pakay gloryaan, tinaken na. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasaan puan nga iglesia na. Idaton mi Apo daytoy a sakripisyo pagdaygayo mi ken ka. Iti panangilagit mi kadagiti sa santos mo. Ipaay mo kadagiti kadagiti karkararagda. Lilisid at kami kadagiti addama ken masakbayan na pagdaksan gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakata kayo. Kasta ako. Tatayo dagita puso-yo. Adala na sa katatay kay Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigat. Udno na may karigat rumbel ngannong migat patay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santon nga ama man nakabalin kadag nanayon a Dios gabo ken Kristo nga Apo mi. Taaramido mati iglesia ibunga na adi agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet. Babaen ti nakakaskas daaw apa nagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag apa neknek ti ayat mo kada kami. Kastapay na babaen ti isang sagayan na pagpatulad na maawis kami nga agbiag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Anang sata nakidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Ket agraragsak kami ang magidaydayo ken kapet kunami. Santo, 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 Di Apo a Dios, dagiti amin a Pascua. Ti langit ken dagan, at no dayti patay daydayawan. Pudno nay Apo, mabilit ka kinasanto, kat sikati gugbuhayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi karote paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadalitoy adaton. Tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo ni Hesus Kristo. Isu ini sakbay ayawat na kasi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisina. Sana intet kadagiti disipulos na agat kinunana. Alain nyo at mangantay amin iti daytoy. Kadayto iti maging iso may iyawat to ang maipaay kada kayo. May kakalpasan na iti panangrabihidan ng alay iti kalis, nagyaman man ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Kadayto iti kalis ti dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbason, aramidan nyo daytoy, pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inakam insalakan, si kaaman nubot ti Iti sangalubungan. ngarot panangilagit mi ti papatay, den panagungar ni Kristo, idapon di kan kaapo ti tinapay ti biyaken di kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tempaay mo amay kari kami, ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami makirano iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kang kumati, Espiritu Santo. Laglagi pa mong Apo ti iglesia manay saknak iti sa kalubungan, ket parayrayong dayang na anadyosan. Laglagi pa mong ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga aros obispo mi, nagiti amin nga obispo, ken papadi.
Laglagi pa pa'y apo dagiti kakabsat niya pimusayan kasi inanama ti panagungar tanto iti sidong takaasin. Awaten kad ida iti sidong taraniak mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasin kada kami. Aramidem ko maamay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat magiramod kam to keneng gasata na Birhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda na nakapudno anak serbikan ka ditoy daga. Magikadwa pang tukad met kadakwada. Ang magitantanog ken magidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaisa ken Kristo, ken ikisidong ni Kristo, ititimpuyo kay Espiritu Santo, irok na imigan ka manakabalin na Ama, kaya minadayaw ken gloria, ikagnanayon nga awan din gana. Amen. Kung tayo mararag, iti aman katlolon tayo, ti kararat na yung suro ni Apo Jesus, kada tayo. Amami nadat sa dilangit, Manaydayaw kumakinahan mo. Dumteng kumati pagayam, matungkal kumati nakin mo, bito'y akas sa dilangit. Itdem karapantal bago ito, itikademgi ipatinayon talno. Pakawalan dagiti basol, miakas met pamakawan mi. Kadagiti na basol kada kami. Di na nakumet bebegan. Lugod Isu-Kristo, isalakan ang kailangan. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapia kadagiti aldaw mi kat babalan ti panulong kakaasim kada kami. Kan kanayon kumalain niya iti basol maili si kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panunguray mi ti ginagasa tanam na magin mi. Kaniti yaay na Jesucristo anani salakan kada kami. Tagupuan pagkuray. O ako may Jesucristo kinulang kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti dadko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mi tiningningan no digat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nuro ti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panagkay kaysa si kangagbiag ken agari ikagnanayon nga awan din kana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Hasta kumabig. Ipaay kayo ti kapya itong dalmaysa kada tayo. Kapya kada kayo namin kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kada kamti kami. Kakabsat at tuwi ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kani ti basbasol ti lubo, nagasat tayo anaayawan iti daytoy apadayana. Apo siya may kari umatan, hindi masaan sa mapayat ko.
Sika di silami, di kamay kari, nagserbi, ako sika di kami. Gentay kaabangan, numan pa'y narangit kinaga, malubusan ni Diyos, grasya na di mahimpos, di ba nga ang bait na bangos? Kung mararap tayo, O Diyos nga ako ni kastaunay, di palagayat ni San Pedro Crisulog Kenta, tayo serbina, di Krista, ti Bagina, iti Iglesia, ipaay mo ka na di Sagrada Eucharistia, paskidan na ka na kami, di kastamet na palagayat Kenta, kapo ken ako may Kristo, anak mo ken Diyos, isa magipagdiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti gana. Amen. Mula pagyamanan tayo ako, nagiti mangita na ulog sa sakripisyo, hindi dahil ito'y nagaldalya sa sinodo ar-aramitan tayo. Wala ni Apo Diyos, agkararap tayo, kani Apo Diyos pinongto kay, ti puso itong garbaysa. Antay ko na ako, kaan nga ni ti iyawisyo, at agad ti umahan niya, sa ito mag-discuss. Wala ni Apo Diyos na imula sarwag tayo at iigat tayo niya. Ti Apo at na umakada kayo. Basta kumain. Bendisyonan na kayo, di man nakabalin na Diyos, kaya amakin di anak, di Espiritu Santo. Amen. Nagpasin di na Santo na nisain kayo, iti ayak, ken kabya, ti Apo. Agyaman tayo. Nabili tayo amin,